Hi guys. Ako rin naglibot-libot ko din sa gawas. Tugnaw na dyan sa Dubai. Building. Amo ang kuan. Naraman sa atubangan amo ang kuan. Amo accommodation. Amo accommodation na mo eh. Wala ako amo ko. Accommodation na mo. Paktas mo nga to. This is Dubai. Gala-gala sa gawas. Paktas solo. Nalay ko an. Nalang ko ikipalit sa kuan. Dahan diri sa gawas. Tabok tabasin niya magdakpan ng pulis diri ma. Joking ta. Dito sa mga building diri ay. Mga nice kayo mga building diri sa Dubai. Paktas kasada. Tugnaw. Medyo tugnaw na, mga jacket na ko. Ay, manuot na sa unod ang tugnaw. Gapon nga, kating kusuga sa uwan. Baha ko dire god. Nagatuhod ang tubig eh. Dali ramang pud nga pagka hapon nawa naman ni tuhop man dayon ng tubig. Dali ra. Kadong ako mo na among ano pader sa mo ang accommodation namo. Layo pa kay ang gate. Baktas ako. Itong nasod ako sa mga accommodation. Okay. Aray. Yan lang sa mga accommodation sa loob. Building na mo eh. Accommodation na mo. Ako kaya among accommodation. Ako kaya ni diri among accommodation diri. Daghan kayo ni nga building diri, dili ni kayo sara ka building. Dili lang kay 5, 6 buko, di daghan kayo. Kaya. Among building ito pikas eh. Building, ano ako sa Pikas building ani. Building tabo. Oh. Layo pa kayo nga to, pangat to. Yung dati yung building nga dari oh. Balak na mabalhin dari ah. Asa mura mo layuan mo ko sa tindahan ko. Hindi ko ganahan mabalhin. Among building ito eh. Kaganto kayo ni dagko kayo ng building dito.
Nabukog mo. Suksok ka na. May punog. Bukog sa isda eh. Walang sa isda atong ihatag mo ah. Di man daghanag bukog. Pura mo sa luguan. Mura magbangos. Hindi man siya bangos. Kan kay bukog hait kayo. Ya, ang building kana ang building. Sulod na ko. Naghahanap ako mga bike service na mo.